Magandang hapon, Negosyanters. I'm Zen and welcome to Mentor Me Online. Ngayon po ay magsasama-sama tayo para sa isang session na naman po namin at tuturuan namin kayo paano ba magsimula ng negosyo mula sa ating mga Go Negosyo Mentors. So, para magsimula, tuturuan muna namin kayo paano ba gamitin ang ating Mentor Me app. Punta lang po kayo ng inyong Google Play Store and Apple Store. Search for Mentor Me. Okay? And then, para ipakita sa inyo yung ating icon, ito po siya. Okay, so that's the logo for our application. Alright. So, this is the interface of our application. So, kung makikita nyo, meron tayong mga public blog na pwede nyo pong basahin. Ayan. So, libre po yan. Ito po ay mga article ng ating mga mentors. So, ilan sa mga yan ay ito, may mga Entrep mind setting. Ito, from Dean Pax na mga kasama natin today. Yung topic niya dito is mind setting, see yourself in 3D. Ayan. Alright. So, aside from that, mayroon din tayong free mentorship. Ayan. So, para magsimula ng mentorship with our mentor, search for mentor. And then, pili lang kayo ng ating mga expertise or topic na available. So, meron tayong Entrep mind setting, meron tayong product development, accounting, finance, marketing, digital transformation. So, ako, pipiliin ko sa Entrep mind setting. And then, you choose lang proceed and then it will start finding a mentor. Ayan. So, nakita nyo, nag-connect tayo kay Francisco Pax Lapid. And yung topic niya is Entrep mind setting. So, ganun lang kadali, i-download yung ating application and makakonect sa ating mga mentors. Okay, so magsisimula na ang ating mentorship ngayon. Okay, so pakilala ko yung ating mga mentors na mga kasama. Good afternoon po, mentors. Magandang hapon. Ayan, so bati naman po kayo sa ating mga negosyanters na nanonood. Ayan, magandang hapon po. Magandang hapon. Magandang araw. Hello. Ayan, maraming salamat po, Go Negosyo. Happy birthday, George. Yes, belated happy birthday to Sir George. 2 buwan na yan. Ang tagal ng kanyang birthday celebration. So, ayan, papakilala natin sila isa-isa. Okay, magsimula tayo sa ating birthday boy ng 2 months na. Okay, Sir George, pakilala naman kayo sa ating mga mentees. Magandang hapon. Ako po si George Wilkie. Ako po ay isang angelpreneur. 15 years na po kami dito sa Go Negosyo. Ako rin po ay isang negosyante, 32 years. Ako po ngayon ay presidente po ng Association of Filipino Franchisers. Alright, thank you so much, Sir George. Oh, isa pa lang yan. Next, we have Sir Henry. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Henry Tenadero, isa rin pong angelpreneur for the past 15 years at nagsilbi bilang Pangulo ng Philippine Marketing Association. Wow. Okay, next we have Dean Pax. Magandang hapon. Buenas tardes. Mi amigos. Ako po si Dean Pax Lapid. Kasama niyo sa Go Negosyo nung nag-umpisa pa, way back 15 years ago. Ako po, kasama si Ping Soto, author ng ating 21 steps sa pagninegosyo. Mamaya, personal na pwede kayo magtanong. Iba-iba po kumpanya ko, ang pinakamalaki isang power plant in Butuan na sana maitayo namin sa isang taon, pero I also have a business in the US doing IT consulting for Safeway. So, excited kami dito. So, I'm also an angelpreneur. So, ibig sabihin nun, unang-una, angelpreneur. So, pinagsamang angel and entrepreneur. Entrepreneur po lahat ang angelpreneur. And we've got an angel heart to teach. So, excited sa inyong lahat ngayong hapon. Alright, thank you, Sir Dean. Next, we have Sir Carlo. Ay, magandang hapon po, Carlo Calimon. 15 years na pong angelpreneur. Ako yung pinakabata sa sirkutan. I'm an entrepreneur also. Co-founder ng Startup Village. Mentor din po ng Google at saka ng Amazon. Mostly sa startups po ang aking tinatalakay. Alright, so kung may mga tanong kayo about tech, Sir Carlo is the guy. Okay, next we have our financial na mentor, si Sir Arnold. Okay. Magandang araw po sa inyo lahat. Coco Martin. Hindi po ako yun. Armand Benko po. I'm connected with the Coleco Foundation and an investment cooperative called KSK SMP Co-op. I'm also an entrepreneur.
sabot-sari, merong mga nalugin nagsara na, merong existing pa, at merong bubuksan pa this 2020. Alright, next. And at the last, Sir Mike. Yes, ako po si Michelangelo. Ako po yung pinakabatang entrepreneur. Hindi ko pinakabata. Nagsisinungaling ka. Pinakabata, Pinakabata. Ganyan mo ba ako kamahal? Ako po ay kasalukuyang artista po sa GMA7 po. TV show po tayo doon. Feeling ko po. At syempre po napapanood nyo po sa ibang show ng GMA7. Pero ako po ay negosyante rin po. May ilan po akong mga negosyo na tutulungan po ako ng aking mga kaibigan naririto. Pero higit sa lahat ako po ang isa sa mga resident host ng Negosyo po. Sa malaking karangalan na makasama ngayon kahit sa maiksing panahon, dahil mauna ako maalis na. Yeah, thank you. Maraming salamat sa ating mga mentors. So ayan, mga negosyantes, kung kayo po may mga katanungan, ready na po silang sagutin ang inyong mga tanong. So comment nyo lang po sa ating Facebook Live. At sa mga nanonood, please download our Mentor Me app sa Google Play Store and Apple Play Store. Okay, so mentors, ready na ba kayo? Yeah. Sa ating mentorship session. Okay. So to start off this basis, ang topic natin is entrepreneur mindsetting and a look back na din. Dahil this 2020 is our 15 years. So we celebrate our 15 years advocating entrepreneurial spirit in every Filipino. First question po for you mentors is, ito usual tong tanong eh, paano ba magsisimula ng negosyo or paano malalaman ng ating mga negosyantes kung para sa kanila yung pag-negosyo or anong negosyo? Anyone po? Ako unang sasagot, dahil ako unang aalis, no? Joke lang, sa experience ko, and I don't know if my friends would agree with me, pag ikaw ay pumasok sa pagninegosyo, hindi naman agad-agad masasabi mo, ito ang they speak louder po. Ayan po. Alam niyo po, ang pagninegosyo, isa na pa microphone natin, hindi nyo agad makikita naman agad yun. Kasi medyo tricky yung tanong mo para sabihin mo, pagka gumawa ka ba ng negosyo, nagtagumpay agad, ibig ba sabihin, dahil nag-click, yun na talaga yung para sa'yo. Wala namang ganung negosyo eh. Alam po natin yan, lahat ng negosyo magsisimula sa maliit. And then, I believe, ang tanong hindi yung para sa akin ba ito, kung hindi, did I enjoy the process? Did I grow through the process? So, sa pagninegosyo po, wala pong yung, may iba, nung ginawa yung negosyo, nagbumagal, maaring tsumamba, maaring nagkataon, pero ang mga matitibay na negosyo talaga, you build it in time. The business grows with the person. So para sa akin, walang agad-agad na masasabi ko, ito para sa akin to. Like ako, nung na-realize ko, pero isa lang ang ito, bago ko ibigay sa akin mga mas mahuhusay na mga kaibigan dito. Pag ang negosyo mo ay nakaugat, hindi lang sa passion mo, kung hindi sa gift mo, malamang sa malamang magtatagumpay ka. Like ako, mga negosyo ko, tungkol sa communication. Dahil na-realize ko sa murang edad na bungangang naging tao ako. So, nung na-realize ko na bungangang naging tao ako at ang gift ko ay sa communication. Sabi nga ng kaibigan namin na si Brother Bo, you follow the gift. Kasi when you follow your gift, you follow the trail of blessings. So, sa pagninegosyo, hanapin mo na saan ba yung biyayang ibinigay sa iyo ng Diyos. And then, i-angkla mo doon, get the right mindset, get the right mentors, launch in the right timing, it succeeds. So, important takeaway from Sir Mike, no, yung work on the skill na meron ka. Right? And, syempre, pag ninegosyo, it's a process. Kasi, yung pong tanong ko, isa yung mga usual na tanong pag may mga mentorship. Even in our Facebook page, ganun yung mga tanong, paano po ako mag-negosyo, ano po yung mga negosyong pwede sa atin. And, ayun, thank you so much, Sir Mike, for that important insight. Next po, mentors. Sino po gusto mo? Si Master D. Sige. Ako ba? Master Ano handa? Handa ba tayo? So sa mentor apps po, nilagyan ko na kayo ng tatlong vlog. Isang see yourself in 3D. Ano yung 3D? So, kailangan muna, andun yung discovery of your passion within self. Andun dapat yung developing of your potential, yun yung skills. Kasi sinabi ni Brother Mike, Amen. And then, yung pangatlong D, andun ngayon dapat yung delivery mo. Kailangan service to other. Andun po yun sa vlog. So, pag pumasok po kayo doon, mindsetting, see yourself in 3D, Francisco Pax Lapid yun, may nag-comment na, siguro
kamag-anak ko ito, great wisdom. Sabi. Salamat kay Neil Clyde ko, no? So, pero para lang alam nyo rin, pag yung to answer the question, go master self. Ando po sa libro, Dream, Believe, Achieve. So, paano ko ba isa-summarize? So, paano, anong tanong, Jen? Mag-umpisa. Yes. So, umpisa is start. Anong spelling ng start? S-T-A-R-T. Start, umpisa. S, self. Business is you and business is up to you. T, talent. Saan ang gusto mo, ano ang mahal mo, at saka saan ka magaling. A, action. There will only be two kinds of failure. Thinking without action. Kayo, nakikinig ngayon. Pag kayo hindi natutukoy, wala kayo action, failure. And action naman is yung isa, thinking without action. Yung isa naman is action without thinking. Arya lang ng arya. Arya, hindi mo man lang inisip. Ano yung letter R? Resources. 4 lang po ang resources. Tapos bisang malaki. So, man, machine, methods, and material. Para mabuo ang kahit anong produkto or serbisyo, lahat yun po kailangan ng pera. So there are 5 M's when you want to start a business: man, machine, methods, material, and money. Ano yung letter T? Time to start. So pag yan nabuo na, umpisa mo na. Otherwise, tamad at takot ka. S-T-A-R-T. Start. Pag-umpisa ng negosyo. Right. Wala pa sa vlog yun. Isusunod ko po. Ayan, so kayo na yung unang nakarinig ng Una kayo nakarinig. Okay. Next po. Sir George, ikaw. Well, sa akin, tinatanong ako dyan, ang dapat tanongin yung sa do you really want to be an entrepreneur? Di ba? Yun talaga yun. That's the very basic. Kaya nga, pag may programa po tayo about entrepreneurship, nag-uumpisa yung program sa entrepreneurial mindset. Yes. Ano po ba yung entrepreneurial mindset? Yung entrepreneurial mindset is your mental state. Is your mental state ready? Okay, ano ba sinasabi ng mental state mo? Do you mental state to succeed? Mental state to be victorious. Okay? So, kailangan tanongin muna. Self-mastery muna. Kilalanin nyo sarili nyo. Okay? Kaya nyo ba maging isang negosyante? Probably, ang nakikita nyo lang is the beauty side of it. Pero maraming dark side of it. Yung kahirapan. Yung sinasabi nila at sinasabi ni Master Dean, pag ikaw ay naging negosyante, nag-umpisa ka, papasok ka sa tinatawag na Valley of Death. Doon sa Valley of Death na yun, dyan po nagkakaroon ng laglagan. Okay? Ano ba yung Valley of Death? Ito na yung pagsubok. The actual, how to sustain your business, okay? How to sell your business, how to talk to people, and how to negotiate, and how to look for a supplier. Yan yun. Normally, dyan marami ang natsuchugi. Pag mahihain pala, hindi pwedeng maging negosyante. Hindi, dapat kapal. Kailangan kapal mo. Kapal mo. Pero siguro unti-unti, wag agad-agad. Na makapal agad yung mukha. Parang add lang yan. Drink moderately. Yes. What can you say, Arman? What can you say? What can you say, Arman? Ako na ba? Okay, pero action. Well, tayo. Action to. Pass the mic. What can you say? Well, ako nanggagaling kasi sa, hindi naman ako pinanganak sa pamilya na mga negosyante. Lahat kami yung traditional o karamihan ng Pilipinong pamilya na nagtatrabaho yung mga magulang. Kaya malamang yung mga anak kami pinag-aral, pinaalalahanan na mag-aral mabuti para makakuha ng magandang trabaho, etc. Ganun din yung nangyari sa akin. Kaya yung pagpasok sa pagnenegosyo, ang una ko talagang naging batayan, sulit ba o may pagkakakitaan ba talaga na pera? Pag minsan yan din ang tanong di ba? Ano bang magandang negosyo? Maganda kita, malaki kita, sigurado ang kita. Well, walang sagot dun sa tanong na yon. Pero ako, ang naging batayan ko, kung okay ang papasukin kong negosyo sa larangan ng kita, yung iba sila ang mag-discuss. Ako sa larangan ng kita. Dahil nag-umpisa nga ako nagtatrabaho, dapat yung papasukin kong negosyo, minimum times 2 ang kikitain ko, less than half the time na pinagtatrabahuan ko. Halimbawa, kung ang per hour ko ay 100 pesos per hour, yun ang rate ko sa aking kasalukuyang trabaho. Meron akong papasuking negosyo. Dapat ang kitain ko 200 to 300 pesos per half hour. Papasukin ko yung negosyo na yun. Or times 3 to times 5 nung kikitain ng pera ko na
nasa stock market, nasa mutual funds, dapat sulit yung inire-risk ko na pera, lalo na, most likely, yung perang gagamitin ko pang umpisa ng negosyo o pagpasok sa negosyo, galing sa naipon ko, dapat tinatalo niya yung kasalukuyang kinikita niya. Ang minimum sa akin, times 3 to times 5. Papayag akong times 3 kung kaibigan kong si Michael Angelo yung mag-aalok ng negosyo. Pag hindi ko kakilala pero maayos yung pagka-presenta, dapat mga times 5. So, dapat talaga, yes, may passion, may hilig, God's given talent, pero para sa akin, hindi po dahil mukhang pera lang ako, pero dapat maging sulit yung pagpasok sa negosyo, make it worthwhile. At ang unang sukatan, pera, kadikit nung oras. So, dapat maging matalino sa ating mga finance. Yun yung mga usual na nagiging problema, sir. About sa pera. Alright. Sir Carlo, kayo po. Sige, dagdag ko lang dun sa mga sinabi ng mga kasama ko. Especially kay Arman, kasi kay Arman, practical lang naman yun eh. Sa akin, dagdag ko lang dun is dapat malinaw kung bakit tayo nagne-negosyo in the first place. Ano ba yung purpose na hinahabol natin? What is the reason behind going into business? Kasi kadalasan, though hindi naman masama yung pagkita ng pera, yung iba kasi ang iniisip palagi, paano ko yumaman? Right? Paano ko yayaman? Paano ko kikita ng limpak-limpak? Pero tandaan natin, yung pag-negosyo, it's about giving value. It's giving back, di ba? Kasi naghahanap tayo ng maaaring ibigay sa customer natin na mapapakinabangan nila at magiging masaya sila at may nakuha silang value. So, kailangan natin paligtarin. Kunwari, and I say this all the time when I give talks, di ba? Kunwari, nagbebenta ako ng produkto. Pag nilapitan ko kayo, kasi nga, bilhin mo yung produkto ko kasi gusto ko yumaman. Bibili nyo o hindi? Alam hindi nyo bibili kasi pera yung pinag-ano. Pero pag ang lapit mo is, bilhin mo yung produkto ko kasi giginhawa yung buhay mo, mas magkapadali yung ginagawa mo. Malamang bibilhin mo yung produkto. So, ang balik lang nun is, why are you doing it in the first place? At the end of the day, we all are in business because we want prosperous lives for ourselves, for our families. Gusto natin maginhawa yung buhay natin, gusto natin maginhawa yung buhay ng pamilya natin, right? Dapat malinaw lang yung purpose of why we are doing this. And at the core of that is our family, and at the same time, it's about helping create value for our customers. So kailangan natin tandaan yun, aside from what has already been said. Right. So you highlighted, sir, yung pagkakaroon ng social impact ng negosyo. Hindi naman social impact, but it's about creating value for Yes, customers. adding value. Of course. Right. Okay. Thank you, Sir Carlo. Ang Next, pinakabata sa amin. Yes, Sir Henry. Actually, nasabi na nila na masagot ko. Thank you very much. Copy-paste na lang. no? Copy-paste. Copy-paste. Kapag ikaw ay sabakay ng MRT, LRT, Yeah. pansinin mo mga tao, mga buhay. Pero look at them closely, mga papatay. Bakit? Kasi unang tinatanong paano, how, tapos ano, negosyo. Baliktarin mo. Sabi ng Carlo, alamin mo ang bakit mo. Bakit mo gusto mong trabaho? Para magkapera? Kakapera ka, yayaman ka. Magkakaroon ka ng malaking bahay. Nahanan ba yung bahay mo? Magkakaroon naman ng magandang higaan. Masarap ba tulog mo? Magiging maganda asawa mo. Asawa mo ba? So mga katanungan na magbibigay kulay sa iyo. Tama, I think I'm the oldest among the group. Kaya sabi ko, hindi kailangan lang pera. Kailangan malalim, may value ka sa iba. Alam mo, ginagamit mo yung talino mo. Ako nasa larangan ng edukasyon ngayon. Pero hindi ako hinanda bilang isang edukator. Ako ay kick out. Pero hindi ko tinuntukan ang aking buhay sa mga yuktong dumarating sa akin. Pagkus ginagawa ko yan, inspirasyon para higit pa makita kung saan ang aking lugar sa lipunan. Sabi nila, you only live once. No, you only die once. So you die meaningfully because you live every day. So yun lang po ang iba talaga kung matanda na. Mga wisdom words from Sir Henry. Parang nagpapaalam ka. Para yata kinakabahan, parang nagpapaalam ka. Okay, so you've heard that mga advices from our mentors, ang gaganda. So hindi pa tayo tapos, baka akala nila yun na lahat yung ano natin, advices. So hindi pa po, nagsisimula pa lang po tayo. So bago tayo dumako sa ating mga next questions, bating muna tayo dun sa ating mga mentees online. Meron tayong 100 na viewers. 100 ngayon! Record breaking! Record
Record Okay, breaking. shout out tayo kay Andy Caday Vergara. Sabi Si niya, Andy? Si Andy. Caday Oo. Vergara. Sabi niya, good morning mentors. Well, good afternoon na po. Magandang hapon na po pala. Hihi. Sabi niya ganyan. Hello po, Sir Andy. And bali tayo kay Emma Liago, kay Rosemary Tarala. Rosemary? Ano yan? Nasa FB Live Yes, yan. so nasa FB Live. So marami po mga nanonood sa atin ngayon. Ma'am Jenny Winiki, your wife. Oo, genuine. Asawa mo! Asawa mo! Ano yan? Asawa mo! Nanonood po sa atin. Pitong Maraming anak salamat. niyo. Sir Jerry, our good Jerry! Oh, si Jerry! Oh, sir. Jerry, magaling ka. Get well. Ayan, Get well, Jerry. Okay. Rosemary, hello po. June Atan, good afternoon. Mark Nabos, hello. Hello sa inyo. Salamat sa panonood at pagtangkilik sa ating Mentor Me Online. Okay. So ito, may mga tanong po tayo from Facebook. Kuha lang tayo dito. No? Sabi ni Evan Liago, ano po ang advice nyo in building a brand? Ano po ba yung mga ingredients for a good brand? Talking about Brand. branding, marketing. Okay. Sir George. George, Okay. branding. Marami kasing kailangan tools to build the brand. Marami pong aspect yan, no? Of course, the first of all is dapat yung produkto nyo is relevant to the market or attractive to the market. It's easier to build a brand kung kung attractive siya at saka kailangan siya ng merkado. Relevant. So that's one. Number two, of course, isa sa support doon is the color, the logo, the look, and the feel of the restaurant or the product, the packaging. Pero- isa sa'yo. Makukuryente ba ako pag tumayo ako? Hindi naman, ano? Hindi. Ito kasi, di ba? Kukunin ko lang yung mga kape. Pwede naman, pwede. Pwede naman. Robot na lang. Gulat ako. Oo. Kinabahan ako. Yan. Okay, sige na tayo. Bloopers. Behind Di the ba, kami po'y tao, hindi po kami robot. Alam nyo na kami tao, hindi po robot. Oh. May tanong lang ako, Papi. Oh, Bakit yeah. yung Pilipino gumagano? Ano ba? excuse. Bakit may ganun? Baka may mahipo. Para lang makita ng live. Ay. Yung dalawang matanda Okay, ng binigyan so- ko. Okay, going back, we're talking pa rin po branding ha. Makakalas, open na yung pinag-uusapan. Ayun na, branding. Branding. Diba? Oh, branding. Oh. Okay, sir, Balik. So, ang pinaka-basic sa branding talaga o sa isang konsepto o business model, kailangan ka attractive ka sa merkado at saka relevant siya. Madali kong ma-build yung brand. Tapos may mga support na sinabi ko kanina, the other support is maganda yung logo, maganda yung packaging, tapos, of course, hindi naman tatapos doon. Dapat pina-market mo rin siya. Kasi the biggest mistake, especially yung mga nag-uumpisa sa negosyo, pag bukas ng negosyo nila, kala nila gano'n na yun. Iintay na lang sila ng customer. Siyempre, of course, you have to make an effort. Ito na yung promotion. You have to promote your product. So, common mistake yung palagi. Ngayon, pag ang tanong kasi sa akin, pag lumilibot tayo, paano namin malalaman kung ang produkto namin ay ina-accept na ng market? So, yun ang tanong. Ang sabi ko lang, based sa experience ko, malalaman mo lang yan na ina-accept ng market yung produkto mo kung nagiging lifestyle na yung produkto mo. Ano ba yung lifestyle? Naging parte na ng buhay Very ng repeatable sales customer. na, sir. Tulad, let's say for example, kinakain mo siya every 3 months, di ba? Or once a month, 3 beses ka pumupunta doon. Tulad ng mga coffee shop, di ba? Mga coffee shop. Nung araw, wala naman po. Pag ang coffee, hinahanda lang sa libing at sa kasalamay. Ngayon, naging lifestyle siya, social, di ba? So, accepted na yung produkto ng kape. Dati nga, pinagpagawa lang natin ng mga anak natin. Bata ka pa para magkape. Ngayon, 6 months old, nasa Starbucks na. Pero hindi pa So, usama bakit? kape. Hindi, loko lang. Bakit? Naging parte ng buhay. Pag sisingit ako, Jenna, Ah, hindi sige, dahil sir. sa kape. Dahil doon sa ginagawa ng Go Negosyo, DTI, Mentor Me, Kapatid Mentor Me, nakikita natin sa probinsya, di ba? Yung brand Papi, si Henry, yung brand din, Oh. pangalan nung proprietor, pangalan nung
Nakaisip. Yung tao, yung Negosyante. nakaisip ng negosyante, okay ba yun? Kunwari, lings, shingaling. Ling-ling. Oh, pangalan ng tao. Kaya, Actually, dagdag ko lang oh, sa di ba question ganun na dami yan yung kasi napapansin ko eh. ang hindi pa nababanggit din ni George, yung pagpili ng ng pangalan. Oo. Kasi minsan, Isang rap yun. ang challenge natin yung mga ganun, di ba? Masyado tayong creative. May tendency na maging creative eh, na nagiging crazy yung brand, maganda man pakinggan, pero kailangan isipin, ayun ba yung gusto mong pangalan na makaalala ka? Di ba? Kasi minsan malabo yung Kaibigan Carlo, yung trade name kasi, para sa akin, opinion ko lang to this is very subjective eh. Okay? And it's just the usage. Ano lang siya, gumaganda lang siya o nagiging famous yung brand name because of the usage, yung visibility rin. Kasi sino ba naman magkakakala na maganda o very creative ang pangalan Jollibee? Di ba? Boboyo, di ba? Or kasayahan, ano ba? Corny, di ba? But the more you see it out there, the more you use it, the more you buy it, pumapasok sa ulo mo. Ayun, sinasabi mo din yung relationship ng pangalan dun sa gumagamit. Yeah. Yung nagkukonsumo ng produkto. Okay. Diba? So, So, kailangan natin isipin, di ba? Kunwari, bumili ka ng ng kape, balik ka ng balik. Oh. Ano nang nangyayari? Naalala mo ngayon, ay, masarap yung nainom kong kape. Balikan ko yung kape, Tapos, ano mangyayari? Oo. Kapag yung si kaibigan, gusto rin bumili ng kape, ay, yung masarap na nainom kong kape, ito yung tatak. So, totoo yung kape yung binibilang ko. So, pero naalala yung pangalan. Pero nare-relate yung pangalan tulad na sinabi mo dun sa value. Yes. Tsaka kung ano yung magandang experience, di ba? That's true. Kung masama yung experience, edi hindi ko nasasabihin sa kanya. Di ba pasok yung kanina binanggit ni Sir Galing. na value adding? Ang galing, hindi pa nasagot yung tanong ko ha. Ang galing ha. Kailan gagamitin yung pangalan ng tao dahil siya yung negosyante doon sa produkto? Di ba sa probinsya ganyan lagi? Oo, madalas. Armands, restaurant. Pero sa tingin ko, ang sagot din doon, depende rin sa depende rin sa merkado. Sinabi ni George. Minsan sa probinsya kasi, kung kunwari, kilala ka sa community mo, right? Tapos kung Gumagawa ng sapin-sapin. Gumawa sa sapin-sapin. O Arman, sapin-sapin. Kilala ka kasi sa community mo na masarap gumawa ng sapin-sapin. Tulad po Pwede rin yun. Pero kilala kasi siya. Ikaw Tulad mismo na, yung lalayo brand pa eh. ba tayo sa epilido nito? Oh. Lapis Chicharon. Pwede naman Porky Jorky yun lang yun. Pero ano nangyari? Kung nilagyan ko ng letter A yun, di lapida. So again, dahil sa dami ng Chicharon stores niya, na-develop kagad yung recall. Hindi kasi tanda natin yung brand natin adds to credibility. Kasi may That's tiwala. Kasi kung ikaw yung tao sa community na ikaw yung pangalan, kahit nasabihin natin, chicharon yan, uletson yan, o sapin-sapin yan, may tiwala kasi sa'yo yung mga tao sa paligid mo eh. Pero may risk din yun, di ba? May kapaligtaran din yun. Tulad sinabi nila ng mga kamag-anak mo, Oo. na all of a sudden, lahat na may ganung pangalan, magtatayo din ng ganung pangalan ng negosyo. May risk din yun. That's true. So, kailangan natin ipag-ingatan. Pero remember, aside from the name, meron pang ibang kadugtong yung yung branding natin. Nandyan yung logo, nandyan yung kulay. So, nag-build din tayo ng identity, yung proposition. Great. Diba? So, maraming ibang factors. I mean, alam ko may mahabang usapan actually ito eh. Isang programa yung... Sa programa yan, no? Pero tutuhugin ko ng proseso Ayun. with an outcome. Ayan. 5A. 5A. First, aware. Pangalawa, appeal. Pangatlo, ask. Pang-apat, act. Panlima, advocate. And then, yung iyong outcome, kailangan andun yung engage, tapos ma-experience, and then ma-enjoy. So, may grid yan. So, aware. Kailangan, pag ikaw may brand, alam ang pangalan, alam nila na andyan ka. Okay? Appeal. Kailangan, pare-pareho tayong lapid. Sino sa lapid? O parang tempura, sino sa tempura ang may appeal? You are aware na ang produkto, serbisyo, andyan. 5 tayong ganyan, 6. Pare-pareho serbisyo. But with the serbisyo, sino ang may appeal? Nakaupo lahat ang ladies dyan. Mahihilig ako doon sa mga healthy. Doon ako may appeal. Di ba? Pangatlo, aware, appeal. Magtatanong ka na nga, Iha, anong pangalan mo? Iha,
magkano yan? Di ba? Aware, appeal, ask, act ka ngayon. Bibili ka na ngayon. Kapalit na ano, di ba? Di ba? Kasi nagtanong. Kaya sa Facebook, pag puro like, wala po yun. It is engagement. It is not like. Like does not turn into sales. They may appeal, but they never ask. I will repeat. They may appeal, mukhang may part 2 tayo dito, di ba? So, aware, appeal, ask, act, then advocate. I-promote mo na ng ikaw na masarap ang Tokyo Tempura. Kusang pinopromote. Pinopromote. Hindi na mismo galing sa kumpanya. Meron ka nang hindi binabayaran, your actual consumer or customer is the one now advocating the brand. So, what is the outcome? Ang una mo will always be the engagement. Nagtanong ka, tapos sunod mo, nung bumili ka, you have experience. If you have experience, at gusto mo pa ulit, nag-enjoy ka, i-advocate mo na. Aware, appeal. Ano sunod? Ask. Ask? Act? Advocate. Okay. Okay, pasado na kayo sa akin. Alright. Very good. From D, natataanan Ayan, pinapatikman nila. So, abangan nyo po yung vlog natin. Alright, thank you so much po, mentors. Next question that we have from our online, question from Miguel. Can you bring us Miguel? to the time? Si Miguel? Oh, si Yeah. Miguel. Last name. Miguel Lopez. Miguel Lopez. Oh, si Miguel Lopez. Kamag-anak sa akin. Kamag-anak ng sekretarya. Sabi. Okay. Okay, so ito, mentors up. Let's proceed to the question. Can you bring us to the time that you failed in your business and how you stand up and succeeded? So yung mga challenges and yung mga paano siya na-overcome? Mahirap yata yung tanong na yun kasi araw-araw may mga challenges. Mm. Hindi naman nawawala ang challenges sa Para pag-negosyo. makarelate yung ating mga mentors. Siguro yung mga most memorable na ano ninyo, mga challenges. Oh. Or yung mga usual, practical na challenges in business. Unahin ko, dala ko yung pinakabata sa negosyo. Sa kanila. Tirahin. Marami ng Sige. negosyo. Maraming challenges sa customer, obviously. Meron din sa, kasi hindi naman ako mga kasing yaman ito mga to na sila mag-isamang negosyo. Lagyan mo Karamihan ng mga negosyong pinasok ko, may co-owner ako. Binigay ko na. May co-owner ako na doon sa negosyo, kasosyo. So, may challenges sa customer, may challenges sa kasosyo ko, may challenges sa mga tao namin, may challenges sa proseso, tapos nitong lately, may challenges sa pamahalaan, yung mga regulatory, kung sino yung nagre-regulate sa negosyo. But kung paano naka-rise up, tingin ko, ito magugustuhan ni Papi Henry, lahat noong pag-rise up o pagsagot doon sa mga challenges boils down to communication. Kasi negosyo, tao naman ang negosyo, hindi naman hayop, hindi naman halaman. How well, how effective, how timely the communication is to the customer, to the kasosyo, to the sa mga tao, doon lagi nag-uumpisa paano siya malagpasan. Kung gaano kaayos yung customer, nagreklamo dahil sa serbisyo, nasugatan doon sa barberya, na communicate kagad at na-address kagad sa mga investors, na communicate kagad kung mayroong problema, sa mga trabahante, kung na-communicate at naipasa kagad sa kanila some sense of ownership, na magkaroon sila ng malasakit dun sa negosyo, hindi lang sila basta empleyado. Communication, kadalasan ang nagsasalba doon sa mga negosyong nagka-problema o nagkaroon ng challenge. Sa na-experience ko. Okay, ikaw sir. Yeah, based on your experience. Sa akin kasi, the greatest challenge is yourself. Yourself. Babalik ka ulit sa sarili mo eh. Let's say for example, in my case, I have a beautiful business in 1992, pero maaga ko po siya nabenta. Diba? So, para sa akin, mali yun. So, magmumukbok na lang ba ako sa isang tabi? Okay? Mag-iiyak pa lang ba ako sa isang tabi? O tatayo ulit ako? Or para will you matayo? bounce? Bounce! And By the stand way, out! oo, para po sa mga nanonood, yung bounce po,
national booster lang po. Bumili po kayo no? Ano po yun? Libro. Libro Yeah, yun. yeah, yeah. Libro yun, George. No? Bounce, libro. Wow, sir, libro po yun. Pag bumili po kayo, so swerte po kayo this 2020. So again, going back, the challenge is yourself. Yeah. Saan mo dadali na sarili mo? Magmumukmo ka ba o hindi? Kasi Okay. once you become a entrepreneur, 24 hours din kasi yung challenges that you will face. Sabi nga ni Carlo, naku, araw-araw kami may challenges. Okay? Actually, came to realize just now, totoo kasi sabi ni Carlo, 24 hours ang challenges to face. Okay? The issues. Okay? Tandaan niyo po, nung empleyado ka, pag may certain issues, may isang level na hindi na ikaw ang gumagalaw. Okay? As an entrepreneur, ikaw na lahat gagalaw. Anong issues yun? Issues sa tao, issues sa local government, issues sa supplier, issues sa customer, issues na ipit to, issues sa love life ng tao, etc. Lahat yun sa inyo. And those are challenges. Kaya nga, babalik ka ulit sa sinabi natin. How strong is your entrepreneurial mindset? Dagdag ko nandun, yung para ma-overcome yan, di ba? As the company grows, napapalibutan na rin tayo ng mga taong tutulong din sa atin. Yes, like-minded. Pero dagdag ko lang yun sa akin. Agree ako, yan. Yung sinabi ni Armand, ni George, lahat yan, pinagdaanan natin on a regular basis. Sa amin naman, especially since di ba teknolohiya kami, startups ang pinag-uusapan natin, ang kadalasan challenge, timing. Ito ba yung oras para ilabas yung konsepto ko? Ito ba yung oras? Is this the right time for this business to start? Kasi kami, since di ba parang very innovative, forward-looking, minsan sasabi na, now is the time. Ayun na pala, 5 years later pa pala, masyadong early in the ball game pumasok yung konsepto. So, minsan talaga kailangan natin pag-aralan, is this really the right time to do it? Sorry. Yeah. So timing is very important. Not only is it, am I the right person to do it? In the sense, do I have the entrepreneurial mindset, the spirit for it? At the same time, is it the right time for me to do it? Diba? Right. So, So it's timing din. Sa akin naman, wisdom. Hindi sa dami ng dapa, kundi paano ka tumayo sa kada dapa. Paano tumayo? Mas maraming dapa, mas maraming lesson. Ako naging I used to bring shows sa Amerika. I used to organize, sponsor show. Ang naging pamantayan ko palagi simula nun, kapag talo na, I look at it in two perspectives. Financial loss or psychic loss. Wala akong pakialam. Mas gusto ko ng financial loss, wag lang psychic. Kasi ang hirap bumangon muli kapag psychologically bagsak ka. Pag nakita ko ng projection ko talo, tanggapin yan. Para next time, alam ko na kung paano ka matay. So financial loss is much easier than psychological loss. Para makabangon ka muli. Again, welcome dapa. Hindi sa dami ng kung ilang beses kang madapa, kundi paano ka tatayo sa kada dapa mo. Ang mahalaga. Ang husay. Maganda yung sinabi. Wow naman. Ganda. Wow naman. Kaya ako pa hindi ko papadapa eh. Oo. Hindi patulog dahil sa Pero- slip disc. Pero tama yung sasabi ni Papi kasi tayo ang kultura natin, bawal magkamali, bawal magkamali. Yes. In fact, kung titingnan natin sana sa teknolohiya, for example, kung tatanong natin malalaking kumpanya, palaging natatapa yan. Di lang nila ini-emphasize, hindi yun yung end all. Ang tanong palagi, ano ba yung natutunan mo sa proseso? Ganda. Si Google nga, nalalaman ko lang kanina sa meeting, marami pa lang inumpisa ang produkto yan na ngayon wala na. No? Hindi na yun, marami pang Marami dinutulong pa. sa produkto na hindi na natin Napila. At saka hindi lang naman si Google, di ba? Kunwari, yung kwento ni Amazon, di ba? Si Amazon dati naglabas ng sarili niyang cellphone. Meron pa. Pero inaako nila, hindi, talaga nagkamali kami. Pero ang tanong, ano ba yung natutunan mo sa proseso? Actually, totoo yun. Yes. Actually, hindi lang naman yung mga present businessman heroes ngayon. Even in the past. Okay, you go back to Colonel Sandler, ganun rin. Nadapa siya, nag-failure. Tapos, doon sa magkapatid, si McDonald's, di ba? Ganun rin sila. So, lahat sila ganun. Kaya, uulitin ko pag sinabi ko nga, the driving force to succeed, to success is really pain. If once you experience pain, tatayo ka eh. Aalisin mo yung pain. Lalaban ka, magsisikap ka eh. Babalik ka rin dun eh.
Okay? Ngayon, sino ba sa yung mga na-mentor natin? Siguro ka natin i-mention, may mga na-mentor tayo na sa comfort zone sila. Okay? They're not experiencing pain. Kaya, andun pa rin sila. Kaya ang tinitignan sa pagninegosyo, minsan, iba. Babalik tayo sa purpose. Okay? Ang purpose nila, to please my father. Magnegosyo ka, just to please my father para may ginagawa ako. So, hindi ganun kalakas ang purpose. Yung isa naman, magnegosyo ko kasi uso ngayon ang go-negosyo. Kaya, go-negosyo na rin ako. So, iba rin yun. So, nakakatakot eh. Nakakatakot kasi baka uso-uso lang, nakikiuso lang siya. That's the danger now. Dagdag ko rin doon. Actually, kung iisipin mo, kapag wala kang na-encounter na problema sa negosyo, actually may problema ka. Okay? Kasi gusto mo parang na nangyayari. Di ba? Parang kung hindi ka nakaka-encounter ng challenge, ng hurdle, ng ano, ibig sabihin na nagiging complacent. That's true. Nagiging komportable. So ano nangyayari? Hindi na lalaki, hanggang doon na lang. Exactly. So the more challenges you encounter, the more you grow, the more you level up, and the more you become relevant. Not only to your customers, but even to your core, to your people. Yeah. So maganda ba i-conclude that challenges is the twin brother or sister of being an entrepreneur? Si Miguel nagtanong yan eh. Diba? Yes. Dapat maalala niya yung pagkadapa. Pagkadapa. O padapa. Ulit yun, George, that challenges is the twin. The twin brother or sister of being an entrepreneur. The twin. So, Kambal. kasama yon. So, ako naman, hindi naitanong, tatay mo, papi, di magkano natalo mo sa negosyo? Magkano natalo mo sa negosyo? Pareho nang binigay ko sa iyo kahapon. Wow. Pero in dollars. Wow. So, binigyan ko po ng regalo ang, Truby, nagbigay po ng scholarship po sa UST. Kahit hindi po ko UST. So, dahil si Papi yun ng, chairman ka ngayon, di ba? So, my first company, which is a US company, hanggang ngayon, US company, the more money you have, the more foolish mistakes you do. So, ang kumpanya ko po ay sa US. Talo ako, pero baka talo, ang aking negosyo, we're into IT, consulting, SAP. Ang negosyo namin, Enron at saka Andersen. The two biggest firms in America. Enron is the biggest oil company in the US. Andersen Consulting is the biggest auditing and consulting company in the US. Sino mag-aakala na pareho magko-collapse? Yeah. Sino mag-aakala? So, $500,000 so over 2 years. Kasi, pumasok din po kami ng Croatia. Alala ko na So, pakikat na lang yun. So, pumasok ako ng open ang Russian states. Who would ever think na ang kalakaran sa mga Russian states kasama ang mafia? So, all said and done, yung confidence mo turns to arrogance because you got tons of money. Ngayon, pag marami akong pera, pinamimigay ko na lang sa kaibigan para hindi mo naiintindihan yung negosyo. No? Pero if you're starting, so, there's such a thing, maganda yung sabi ni George, no, ni Arman, yung the science of resilience. May science po ang resilience. Anong resilience? Try and try, even if you cry and you fry, not to die until you fly. That is the science of resilience. Bounce. Try and try, not to die, but you can cry and you have to fly before you fly. That is the science of resilience. Ang turo po namin sa Masters on Adversity Quotient. It is the measure or the ratio of an entrepreneur able to feel the pain, able to absorb the pain, and able to recover. Yes. That is the measure. So, pag hindi ka ganon, or hindi mataas ang ganon mo, hindi po kayo pwedeng mag-negosyante. Kung baga babalik sinabi ni Sir George na importante yung malakas yung loob mo sa pag-negosyo and yung resilience. Oo, so yung lakas ng loob is courage. Correct. Di ba?
discourage. Tama yan. Courage Diba? and resilience. So maganda yung sa mo dyan. So, marami sa mga kabataan, sa mga katauhan, so, you have a good life. That is the enemy of great. If you have a good life, you're comfortable. Diba? Komportable ka na. You don't want to take the courage zone. Lalabas ka sa comfort zone. Ayaw mo na. Happy na ako dito. Tumatabo na ako ng 100,000 buwan. Okay na ito. Pag sinabi mo okay na ito, that is the start of your failure or demise. Why? Business is developing value over time. My company, 15 years. Over 15 years, 4 na beses na po nag-evolve. If you continue to do what you've always done, you will continue to get what you've always got. The product of Tokyo Tempura, the first 2 years mo, is not the same product of 7 years anniversary mo. Nung araw, hindi ko na sasabihin kung sino yung unang supplier, baka magalit at maputo ng ating video. Diba? So, magbabago ka, mag-a-R&D ka. Go Negosyo started, hindi po ganito kasosyal with mentor apps. Puro sigawan po kami, may megaphone pa yan. Ang atin sa Baguio, napakainit sa teachers ka. Ngayon po, napakalamig, kaya ako inuupo. Diba? So, you evolve through time. Business is adding value over time. If you do not evolve, you do not convert, you do not do version 2.0 or 4.0, then something is wrong. Right. Galing. Daming insights from our... May part 2 and part 3. So yung mga sunod na mentor, alam nyo na po paano natin tatalakayin para matuto ang ating mga Go Negosyo viewers and mentees sa ating programa. Isa pa yata. Actually, sir, maraming tanong, pero mamimili lang tayo. Pero bago yan, maraming pa tanong. Shoutout muna tayo, sir, kay Mark Napos. Good afternoon po. Sarap pakinggan ng mentor. Thank you, Ayan. Mike. Hello Thank po you. kay Sir Mike na Mark Napos. Kay Lola Bells Tapang. Hello from Teresa Rizal. Meron din nanonood from Doha, Qatar. Sabi niya, hello, Sir Arman from Doha. Doha ka ba? Arman! Ba pinaiwan ko sa Doha yan? Hi sa mga tiga Rizal. Ito, hello po. Shoutout po from Cavite, Natividad family. Hi, Miss Alma, Natividad. Sana okay kayo sa Cavite. And also, shoutout to our media team, Des, Roan, and Sheila. Maraming Yeah. salamat. Hey! Sino si Roan? Roan, Sheila. Love you guys. Elisa. Then you. Bakit dalawa lang ang shinout out? Sila ba rin? Sila po, Isa din. Apo Hiking Society. Apo. Bago. Ito, meron sabi niya, nice, full of wisdom. Thank you mga Lodi. Sana more of this in the coming days. So, kung kayo mag-alala, susundan po namin itong mentor nyo online. Every week po tayo. So, Every week ba yan? Yes, Every Friday? At iba-iba yung schedule, sir, depending on the mentor's availability. Hindi Okay? pwedeng gabi? Ay, baka tulog na sila. Ay, hindi. Actually, during traffic. Maganda yun. Kasi Facebook Live tayo. Pwede pero uti kami. Sa kabila na, alas 6 ng umaga Eh kung kami nasa radyo, alas 6 ng umaga. Di Ito, ba? nanonood din sir si Sir Fruits Garcia of Mecani. Hi, Sir Ay! Kaya agad panapon, kapalit! Ayan. Ito, sabi ni June Athan, that's good sir. Bouncing back is the best thing to do. It's really a need to work again at your own. That true timing. Yan, sabi niya. So, yung bounce ko, mabibili nyo, National Bookstore, 300 lang. Yung 325. Ito din, kay ano naman, Jobs Girobo, it's nice to hear this mentor's experiences and insights, relating it to my own, and thinking how can I apply. Ayan, so, ito naman, yung sinabi ni Sir Jobs Girobo ay connected din sa next question ko. So, ayun nga nabanggit nila din kanina, na noon hindi pa ganito yung mentorship ng Go Negosyo. For you ba mentors, how important is mentorship? Para sa mga nagsisimula pa ng negosyo, yung mga, kayo po, di ba, naranasan nyo din yan, may mga mentors din kayo. Kasi pag sinagot ko yan, baka pulsitin, di ba? Na? Sa deep line. Actually, the way I see it, para ano lang, very general, but sa gitna lang. The reason why you need a mentor is you need a bouncing wall. Yeah. A bouncing wall to validate kung tama yung ginagawa mo. Okay? Ako, personally,
I do not want to be branded as an expert or a guru. No. I'm just sharing to you my experience, the roadmap. But, remember, that roadmap may change. Pwede ko lang sabihin, ito nangyari sa akin, avoid that. Kasi di ba, not necessarily yung success story ko or yung success formula ko is still applicable today. Di ba? But I can warn you. I can guide you what to do. Okay? So, yun yung sa akin. That's the importance. Why you what you need to have a mentor. Dagdagan ko yung sinabi ni George. I think yung pagkakaroon ng mentor is an acknowledgement also for yourself, an understanding from yourself that you don't know everything. Kaya importante na matuto tayo sa iba kasi doon tayo sa yung wisdom nung mga nauna sa atin. Whether it's the same industry or even in a different industry, may be applicable to you. But having a mentor first and foremost acknowledges you acknowledging in yourself that you still need to learn. Right? If you look at even yung mga tanyag na natin, mga nasa taas na yung mga negosyante natin, yan, di mo na alam, may mga, tama yung sabi ni George, meron mga sounding word yan eh. Oh. Right? Nagpo-consult. And in fact, marami akong kilala, kunwari may negosyo, mga advisor niya, mga board, mga mentor niya, iba pang industriya. Bakit? Kasi yung matututunan mo sa kanila, sa mga industriya nila, baka pa pwede mong i-apply sa sarili mo, sa negosyo mo. But it's about acknowledging that you don't know everything. Yes. Actually, until now, Carlo, Papi, may napupulot ako to each other eh. Pag tayo nag-uusap-usap, pag seryoso tayo Oo, pag seryoso tayo. Actually, Alam nyo, ito, si Master D. Okay, parang shota ko to eh. Araw-araw. Gabi-gabi, bago matulog. Magkatawagan niya. But we talk about wisdom. Okay, 1 hour of talk of something, may mapupulot ka rin sa kanya. I mean, hindi ko minamalit yun. Meron akong, okay, that's a validation. We learn from each other. So we learn from each other also. Yun ang kagandahan sa amin. Kaya masaya tayo nagsasama-sama eh, di ba? Every once in a while, even kami, nagsasama-sama kami. Bakit? Kahit na hindi kami araw-araw nagkikita kami, yun, bouncing ano na rin, right? Because at the same time, kapag kailangan mo ng support, may mentor ka, nandiyan din. In fact, very common sa atin. Pinakasawa na nga. Kakausapin kita mamaya ka. Ayan. Arman, kausapin kita. May tatanungin ako sa'yo. So, kahit sa amin, meron kami gano'n. May support group rin kami. Ayan. At saka maganda dun yung willingness to share. Yes. Kaya nga, Angel, alam mo, baka sabihin yun, napanaginipan ko ito. 2 days ago. Wow. Hindi, kasi dapat tayo Monday, di ba? Monday. So, Monday. So, nung Monday Tuesday pala ng gabi, sabi ko, sayang, hindi natuloy yung ating mentor me online. Sabi ko, excited pa naman kung magkasama-sama kami. Bihira, busy po kami mga angel pa nyo, kaya negosyo. Pero, sabi ko, Lord, sabi ko, sana yung mga mentors ka ako, available, sabi mo, Friday, di ba? So, kaya halos, ang nawala lang si Champ at saka si Vix, di ba? Si RD at saka si Miley. Ang ganda ng tanong mo, kaya sabi ko dito, we have been called teachers, coaches, consultant, and mentors. Mentoring is what we do best since it involves a personal dialogue of emerging purpose directed towards success. Being called mentors have a big responsibility to resolve, to learn more. Yan yung sabi mo. To do more, to give more, and to lead more. Galing. Our commitment is to use these gifts to help others find and develop their passion for business. As Angelpreneur mentors, it is our duty to pass on the learning to others. As mentors, it is our responsibility to lay down with mentees that the values that are taught and caught. When we give an exam, the student is both tested in his comprehension and his character. Indeed, important lessons are seen through exam and personal examples and expression. Kaya pag ang mentee nabuhay, kami happy without the issue of money. So finally, the mentor's personal success brings achievement. It is what we get from our gifts into this world. Significance is in helping Negosyo mentees and others to succeed. This brings fulfillment. It is therefore our passion
for others to succeed and our legacy as entrepreneur. Parang nagpaalam na. Parang nagpaalam na. Dedicated to Go Negosyo on the 15th and more importantly to this band of brothers here to help you Brothers and build your sisters. business. And sister nga pala. And sisters. Na naglalakad pa rin. Si Sir Arman kanina may gustong... Ayan! Sa mentor nasabi na nila, no? Pero papaalala ko lang yung mga practical or real life. A tormentor or a mentor sometimes needs to give you a nudge. Ito po, akala nyo, yes, totoo yung akala nyo, very close kami. Pero like si Ding Pats Lapid would not hesitate. Siguro dahil nga sa closeness namin, kapag sasabihan niya ako sa palpak na negosyo, papagalitan, tatawagan pa ako. Alam mo, tinawagan pa. Tawagan. Mali ka ako yan. Bakit ka ganyan? Mali. So, it's always very good na there is a third eye o ibang tumitingin galing sa labas ng ginagawa natin sa negosyo. Lalo na kung yung nakuha yung mentor, hindi lang sa pagalit dahil may malasakit. Hindi dahil binabayaran, ang mahal ko nito bayaran, but because they live up to that pledge of wanting to lead you. And honesty. Honesty to tell you. Correct. Tell you the Straight to truth. the point. Di ba? Painful as it may be. Hurtful. Diba? But you really get to appreciate it and be very grateful. Tsaka nagkakaroon ka ng networking. Yes. Network. Yung provider ko on something online. Ginawa ko si Dimpat sa hindi pa niya pinabayad o halos hindi nagbabayad. So, pero huwag yung gagawin sa mentor niyo. Lahat kinuha kinuhanin ko na ng pera, kinuhanin pa ng lahat ng contact. But plain and simple, buti ngayon tanggap na yung mentoring, business mentoring. Kasi can you imagine, Church, nung nag-umpisa ka ng patatas, kayo-kayo lang yun. Actually, parang during that time, the 80s and the early 90s, it is a taboo. Kasi trade secret. Trade secret. Trade secret. Hindi mo pwedeng ituro. Huwag mo ituro, Talaga? huwag mo i-share. So, bawal. So, I think this is just the era of sharing, di ba? Sharing. Maganda rin ang nangyari, maganda rin ang nagawa ni Negosyo because they have bring here that culture, mentoring culture, negosyo culture. So, nag-roll yun na. Kasi nangalak pa yan eh. Actually, kami mga lumang tao, lumang tao. Entrepreneur naman. Entrepreneur. Parang it was Go Negosyo who exposed us to the advocacy. So may kanya-kanya Hindi na yun. advocacy. It brought us together as well. Us together, brought us also together. So from there, nanganak kami. May lead mode, may kulay ko, may trap chop, okay, meron kay father, di ba? Kay father, saka sa kay papi. Negosyo. So naging way of life na namin. Di ba? So yung nakagandahan doon. Gusto ko lang Yes, Sir Ito, Renzo. si Pata. listening to them. Mentorship is an act of humility. Humble enough to accept that we do not have monopoly of knowledge. Yes. That we can only live so much if we know how to listen. And listening is one of the hardest things in the world today. That's why we tell people, you listen with your heart in mind. Don't listen only with your ears. You will filter so many things. But try to listen with your heart and mind. You'll grow so much. Iba talaga yung mga... Ang mga matatanda talaga, iba po yung may agyo na po yung aming mabuti lang may podcast dinala po sa amin sa aming mga baul. Kaya kayo nasa gitna eh. Kaya pala tayo dito sa gitna. Okay, sige. Maraming salamat po, mentors. Ito, dapat tayo sa ating mga next questions. Meron pa tayong time. Okay, sige. Let's accommodate this question from Jan Christoph Tagle. Is innovation and forward integration a necessity to grow? Or is it horizontal integration enough? Innovation yung merong inaalok na bago eh, di ba? Yes.
Ako, sa kasalukuyang negosyo namin, 5 taon na. Yan ang major discussion namin. 5 taon na, ano ang iaalok nating bago? Pag wala tayong inalok na bago, malamang pababa na tayo. True to form. At ako, kasalukuyang negosyo namin, din yung paborito mong case study din na barberia. Pag wala kayong inalok na bago, ako naniniwala dito, or walang nangyaring bago, ini-inject na bago sa negosyo for 5 years, naku, pahina na yan. Either bagong produkto, bagong sistema, organisasyon, proseso. Yung innovation hindi lang sa product eh. Di ba? External sa internal. So, yun ang sa amin, kasalukuyang negosyo, yan ang pinag-aaralan. Where is the innovation para mawala sa comfort zone, merong umpisahan na bago para maialok sa dating customer o bagong customer. So, kailangan ng innovation. Maganda eh, kasi ang tanong ko lang naman dyan eh, dahil isa lang, evolve or die. If you don't evolve, you will die. Believe me. Bakit? Ano nangyari dun sa packet bell? They did not evolve. Hindi na alam ko rin bakit. Hindi niya alam yun. Pager. Di ba? Pager. Okay? They did not evolve. Okay? So they died. Kaya yung nag-invento ng digital camera, Oh. si Kodak. Oh. Siya nag-invento Siya ng digital camera. Tama. Siya. Oh. Digital camera. They're the, sa kanila nag-originate yun. But they did not Hindi nila pinush. Oh, hindi nila pinush. Kasi hindi daw yung business model na. So, Ang tama business yun model eh. film. Sa startups ang ano eh, pivot or perish ang kasabihan namin. Pivot or perish. Pivot or You perish. change your shift direction or you perish or Correct. innovate or die. Oh. Actually, di ba, every year, mga twice a year, pupunta ako ng Silicon Valley, Yeah. di ba? So, pinupuntahan ko yung mga malalaking kumpanya na alam natin. For example, pupunta ako sa Google, sa campus, sa Silicon Valley. Meron sila doon, talaga ano, yung mga bones ng dinosaur, ng Tyrannosaurus Rex. Na bakit siya nandun sa gitna ng campus? Kasi gusto na reminder yun na if you don't innovate, if you don't keep on improving yourself, you will be extinct like the dinosaur. Isa pang kumpanya, si Facebook. Si Facebook, pumunta ako sa opisina nila, one hacker way yung pangalan no, ano. May sign sila sa labas, yung may thumbs up sign. Kapag i-search mo, Google Campus, may thumb yung sign nila sa labas, indicating yun, yung thumbs up sign. Alam niyo ba yung nasa likod ng sign na yun? Eh yung sign dati ng Sun Microsystems. Sun Microsystems used to occupy the same office. Oh, so sa kapaligiran doon, nandun yung sign ni Sun Microsystems. Bakit hindi nila tinanggal yung... Kasi gusto nila palaging may reminder. Kasi Sun Microsystems used to be one of the largest network. tech companies at the time. Fortune 500 top. Where are they now? So even these big companies want to be reminded that if they do not innovate, you will become extinct or you will die. That's true. So innovation is very important, and all of these companies, they embrace innovation, whether you succeed or not. Kaya nga sabi kanina especially when you're innovating, ang nakaligtan ng mga tao, nakita na kasi yung successes. Oh. Siyempre, when you're innovating, trial and error, you're experimenting, you don't know which one will succeed or not. At saka, Carlo, importante kasi to innovate, to make you different from others. Okay. Kung ang produkto mo or ang business concept mo is copycat lang, or wala siyang innovation, it will not fly. Because hindi ka rin makakakuha ng mga lokasyon sa mga malls. Ano ba naman yan? Okay, may mga negosyante tayo. Marami nga siyang malapit kung may kumpanya siya, 5 ang brand niya, pero ano brand niya? Okay, siomai. Isang katutak na siomai sa merkato, di ba? So, ano pa? Lumpia. Okay. Hot fried chicken. So, ano kakaiba yan? So, you need to innovate. I'm not saying pangit sila. Sige, mag-siomai ka, but create, okay, or innovate the siomai business into something new that will attract the market. Yun lang yun eh. Diba? Ang problema, lahat tayo, pumunta ka sa barangay, sari-sari store yan. Nagdag ko lang doon sa sinabi mo, nakakalimutan din natin kasi from a product perspective, na tayo, yung mga gusto natin, palaging nagbabago. Oo. Yung ngayon, kunwari, mahilig ka ngayon sa sa milk tea. Oo. Eh bukas baka sawanan ko sa milk tea, kailangan iba naman. Oo. And the following mahanap ka ng bago, iba naman ang gusto mo na naman. So, pabago-bago. Kung ano yung gusto mo Sino sa dati, tao eh. ganun din eh. Gusto payat. Ngayon gusto medyo chubby.
That's true. So we have to we have to adapt to the changing tastes of the market also. Changing, take note, changing, right? Right. So innovation drives that change. Wow. Hindi ka marunong mag-innovate, magka na lang magnegosyo. Yung nagtanong dyan, di ba? Hindi ba yun na lang diskusyon natin kanina sa supply chain? Oo. Di ba? Yun na lang diskusyon natin kanina, di ba? So, pag ang tanong vertical or horizontal, bumalik ka muna sa basic. There are only 5 elements in the supply chain. Producer, manufacturer ka. Pag na-produce, meron ka ngayong warehousing, inventory. Pag may warehouse inventory ka, distribution niya yun. After distribution, mag-wholesale or mag-re-retail ka. And then, in between dyan, pag natapos ang benta, service ka, meron kang either customer support, pag hindi mo kayang i-operate yung iyong cellphone or meron kang after service, which is maintenance. So, whether whatever integration, disintegration, ano pang gradation yan, go back to the supply chain. Pag ikaw, you have more elements in the supply chain, mas kikita ka. So I think and I believe, yung tanong ng ating mentee, vertical or horizontal, doesn't really matter. Ang tanong dyan, how much margins are you getting right now on your individual elements of the supply chain? Andun po sa libro yun. Supply chain. 21 hakbang. Wala ba English? 21 steps. Hindi, yan. Ano, sample? 21 hakbang yan eh. Oh. Nasa Sample bounce. lang yan, sir. Kung wala na po doon, Nasa yung nakalagay. bounce na lang po bilhin niyo. Actually, sarap na kwentuhan, no? Lalo na kung may kinakain. So, ang lamang lang po namin, sa tanda na namin dito, we know the breadth and the depth of the question. And wala po kaming binibenta. We're giving you the principles and the practice together. Yes. Right. Thank you so much po, mentors. And that, sana nasagot ng mga mentors yung iyong katanungan about innovation. Alright. So, next question from Ronnie Santos. Jen. Hi. Ronnie. Si Ronnie, sir. Si Ronnie. Si Ronnie. Mga question yan ng mga... Mga Facebook questions, sir. Eh, So, yung live Hindi audience mo natin, na-iwan hindi sa natin dati. yung live audience, Mamaya pa. mamaya pa. Mamaya ko live. Pero nung kasing, mga ilan to, mga 7,000 nasa likod ng camera, live audience ko. Nakawala ako sa kanila. Hindi na lang papapasok ang mga bouncer sa baba. Wala na, ayaw Wala na. na. Sa Ang dami. traffic dito sa, ano eh, Sa dito sa Pioneer. Double part na. Sa Pioneer, oo. Let us know po, meron po kami mga live audience. Mga 7,800 po sila. Sa madalis na yun sa... Hindi, pero ang nakapasok na mga 2,500. Oh. Okay, sige. Kasi po, natin sila. May enough time pa naman tayo. Question from Ronnie Santos. Sabi niya, hi po, gusto ko po matuto ng tamang pagnegosyo kasi ang dami ko na pong na-try. Pero unfortunately, wala akong magandang outcome. Nagkakautang pa po ako. Please help me po. Ito, ano pong mapapayo sa mga ganitong klase ng negosyo, sir? So, marami na silang wala service. kasing masyadong detalye. Medyo mahirap. Ano ba ang negosyo niya? Ito, siguro Sir Ronnie, mas makakatulong sa amin kung specify mo yung business Yep. na napasukan nyo na po para sagot ng ating mga Oo. members. Para ma-analyze. Para hindi generic, specific tayo. Okay, Para okay sir, makumbet. bakit ba usually may mga ganon na time na yung mga mentees, yung mga pinapasok na rin, hindi sila nagiging successful? Baka- At para nila maiwasan yung pagkakaroon ng mga utang. Well, generally, no? Mm, Generally general. speak, general lang naman. Pero tulad na napag-usapan kanina, minsan timing. Timing, yes. Minsan hindi yun yung bagay sa atin na talaga na negosyo. O minsan hindi lang nagtugma yung merkado dun sa produkto. Maraming factors eh. Kaya kailangan natin mas specific. O kaya, walang innovation yung negosyo niya. Pareho Wala lang. man na masama yung pwesto. O, makain ng okasyon. O, Yung maganda yung packaging. Maraming factors eh. Or, tamad siya. O, hindi Yan, na yan tamad. Yung Marami din ganun. tamad. Sa documentation, mahina. Ay, Oo. Kala nyo yung finance, admin, yung expertise ni Teslim Makulangan. Oo. Pero- Kala nyo, baliwala yun. Sa Pero sa tingin ko, kahit na anong mangyari, maraming failure eh. Pero tulad sinabi kanina, ano ba yung natutunan mo sa proseso? Ayun yung importante. Tama yun, learnings. Money learning. Learnings. Right, ayun.
Ito, next question from Maria Fe Ines Ubaldo Castañeda. Hindi naman ang pangalan niya. Ulit. Hi ma'am, sabi niya, my son and I would like to improve the food cart service and product which my son submitted as their thesis. Thesis lang to, sir. We would like to ask for assistance and advice on what we should do with the food concept that we have. Thank you very much. Ano ba Pero yung sana mas food specific concept? din yung talong. Ano ba yung Baka food food concept yan? Baka maganda, pumunta na lang sila. Pupunta na lang, umabot kayo sa ilang librong nakapila po kayo. Kaya baka mag-request kami na papasukin kayo. Oo. Alright, ayun, sigo. Miss Ines, no, sana po mas specific din po. So ating mga mentees o negosyantes na nanonood sa ating Facebook Live, sana po ay, kung may question man po kayo about your own businesses, paki-specify po para mas madali po for the mentors to give advice. Meron akong dadagdag habang naghahanap ka. Sige, Alam sir. niyo, pag minsan, dapat tama ang pagtanong para tama ang kompletong sagot. Communication. Galing mo, Communication. tama yun. Oo. Alam po namin na ang mentee may potential pag tama po ang tanong. Then, tsaka yung pag-mentor, di ba, yung ginagawa natin palagi. Ay, oo. Ano, it takes time. Di ba? You have to spend a lot of time with your mentee also. Kasi Diba? you need to learn everything. Mahirap po yung, ano bang magandang negosyo sila? Abay, ano Oo. bang Ito mga din, negosyo? sir, ito din mga usual Hindi ko questions. rin alam. Diba? Sabi ni Noel, O, ito. Chinese New Year pala sa Sabado. Yes. Sigurado, din, anong swerteng negosyo sa Year of the Metal Rod? Eh sabi ko, kung gano'n ka mag-isip, di taon-taon, di ba negosyo? Tama. Di ba? Ito. Ito, sir. Ito naman, meron siyang 300,000. So, yeah. Ano po ba yung negosyo na possible sa ganun halaga? Di ba kung sagutin namin eh, hindi nga namin alam eh. Hindi kasi talaga eh, I mean, Nagbigay siya personal, di ba? background, sir. Sabi niya, retired from 23 years in manufacturing industry sa Laguna daw. Pero that's the Engineer skill. by We need, profession. ano di ba, tulad na sinabi kanina. Hindi Mastery fair. of self first. Hindi fair. Kailangan natin bolang kristal. Wala. Bolang kristal, pakita mo sa akin. anong Para sa mga ano, hindi po nag-uumpisa sa pera Pare. ang pag-isip ng negosyo. Siguro ang pwede natin i-advise sa kanya is, ano ba hilig mo? At saka sa kabagaling. Saka siya sa purpose, di ba? Diba? Ayun. Diba? Ito po, question from Lelo Nepomuceno. Ito, mas maganda yung tanong niya. I have a water refilling business and my main problem is the water boys, pahinati. How do you maintain people, especially minimum wage earners? We've had people who just stays 3 months or less. Regardless, we have programs for them to develop their skills. So, ano naman to, sir? HR naman to. HR to, sir. Ako, pasok muna ako. Parang mabigat o malaking salita lang yung sense of ownership. Sa Tagalog, malasakit. Pero kung mapapaintindi, aside dun sa mga training and other benefits, mapaintindi nila bakit tayo nandito sa ganitong negosyo, paano tumatakbo itong negosyo na ito. Tapos yung nag-umpisa ng negosyo, hindi naman siya kasopangan, nakakapagbahagi talaga siya. Sana maka-experience na ang laki ng hatian, naka-experience na kaunti ang hatian, naka-experience ng walang hatian. Kaya nagpupukpok yung mga trabahante dahil naka-experience sila ng malaking hatian. Si Amo hindi naman pala swapan. Sana nakukuha nila yung ibig sabihin. Dapat ma-involve yung mga pinakamababang empleyado hanggang sa pinakamataas na empleyado kung bakit at paano umiikot itong negosyong empleyado kayo para magkaroon ng sense of ownership na binabanggit. Dagdag ko lang dyan, sa empleyado, binanggit kanina na, kumikita naman, may sweldo naman. Pero minsan, hindi naman dahil sa pera din yan. Kailangan mahanap nung employer yung nung may yung kiliti ng empleyado. Diba? Kiliti meaning, ano yung purpose din ng tao? Kailangan pare-pareho sila ng kaya nga, di ba yung sasabi natin, di ba yung pare-pareho tayo ng vision at saka mission? Align tayo lahat. Importante yun. Tama yung sinabi ni Carlo, Yes. i-share mo ang vision, mission ng kumpanya mo, and at the same time, respect your employee. Okay, hindi ko po sinasabing hindi mo nire-respeto sila, but you have also to respect them. Okay, iba rin kasi yung
nafe-feel nila yung malasakit ng mama nila. Okay? And at the same time also, please try to give incentives aside from yung government compliance incentive, pero kapag konti pa, dagdagan mo pa ng konti, para na ma-feel nila na, oh, he cares for us and I will work and I will find a way to increase my sales kasi nakakaya kay boss. Dagdag ko rin din, George, di ba minsan yung mga tao, kailangan lang nila maramdaman na may value sila sa... Yes. Minsan kasi hindi, yung trato natin sana eh. Boy. Iba, boy, Boy. liyato ka lang eh. Oo. Yan, hindi. Kapag nararamdaman nila na kasama sila, bahagi sila talaga towards delivering the product. Di ba? Actually, Kasi bagay yun eh. Self-esteem. that's true. In fact, it might work you random act of kindness. Pag umalis, nakita mo, wala na ba okasyon, bigyan mo, today, libre ka ng pamasahe mo. Sa'yo to. Ang galante na sila, Or, no? as simple, na pera. Atap, pare, thank you for the day. Ang laki sa kanila nun. Okay? Good job, di ba? Good job. Napakalakas sa kanila. Bye. Oh, Kind bye. gestures, Oh. affirmations. Oh, kung maganda. Ayos ka, late ka na naman. Ito, si Sir Henry, kayo po ba? Meron po kayo gusto na Yung kanina kasi, parang yan, ang kumpanya ay parang orchestra. Iba-ibang tunog, iba-ibang values, iba-ibang, pero may harmony. Okay? Yung harmony na yun, ang pipitik ng isang napakagandang tugtugin. Pag hindi maganda tugtugin, may palyado. Ano yung palyado na yun? So dito na dumating yung tao sa tao. Kasi ang tunay na tagumpay ay tatlong bagay sa akin. IQ, basic common sense. EQ, pagkikisama. And pangatlo, DQ. DQ. Discarded. Ice cream. Parang may sponsor na tayo. Yung ice cream, lalo mag-aaral ng ice cream eh. Ito pala yung punchline. Maraming matagumpay ngayon. Ay, wala nang bagong yun. Ang diploma ay papel lamang. Ang grado ay numero lamang. Ang eskwelahan, pangalan lamang. Ang pagkatao, ang bigyan mong halaga. And I tell you, uunlad ang negosyo. Wow. Papalagas na ako ng buhok Oo, talaga. Thank you Galing. so much, mentors. Oo. Ano po ba tayong tanong from our audience? IQ, here? EQ, DQ. DQ. Oo, magpapa-ice cream tayo si Henry. Ano po kayo, ma'am? Ah, Sige, sige. out loud na lang, ma'am, para narinig din ako. Ayan, di ba nakapasok? Kaya Sige, ulitin oh. natin yung tanong. Sige. Ano po, I was started a resto, so ano po siya, plant-based comfort food concept. May restaurant kayo, plant-based, parang vegan restaurant. Okay. Okay. Pinuulit ko lang po para Vegan. marinig Vegan. Vegan. Ah, vegan. So, Ilocano kayo. Hindi Vegan. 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 Hindi, sugod na yun. Galing sa Las Vegas. Ang dami ng Okay. idea, ah. Okay, so the George, tutok yan, George. restaurant. Ilan taon na ang restaurant? Ilang taon na yung restaurant daw? months pa lang po. Months? 9 months? 1 month? 8 months. 8 months? Okay. So, ang pinaka-goal po is to expand, but I need funding. So, yung question po is, how do I attract or get investors? Or if I'm a sole proprietor, ano po yung magandang i-offer if I'm open to getting investors? Iulitin mo, Jen. Okay, so yung tanong po ni ma'am is about getting investors. How will she attract yung mga investors para makapag-expand siya ng kanyang business? Kasi yun yung gusto niya mangyari. Restaurant. Na premium gym. Tapos, because of social media, nagkakaroon ng education awareness. Bawal to, bawal yan. In fact, dalawang anak ko, okay, isang vegetarian, isang vegan. So, ano pinagkaiba? Yung vegan yata, purely plant-based. Yes. Basta walang kinakain na may ulo. Diba? Walang kinakain na. May ulo. Isda, hindi sila kumakain. Itlog, dahil galing yun sa may ulo eh, di ba? Oo. Yun ang vegan. Ang vegetarian. Pero ang tanong ko, 8 months operation. Oo. Maganda ba yung 8 months? Fantastic ba yun? Kumikita ba? Kumikita Tinatangkilik ba? Yun yung- So 8 months tayo. Let's do finance kasi
Para lang maintindihan with respect to our mentee, and for everybody else, bigyan ko ulit kayo ng journey of the entrepreneur. Merong pre-startup. Marami ito pre. Para bang preschool pa yan. After pre-startup, ni startup. After startup, ni growing. After growing, dun pa lang ang expanding. After expanding, doon na ngayon ang succession. Transforming and transcending. My question, as the dean of the Angelpreneur, at saka yun din ako po'y nag-retire na, so si George na, pareho ang tanong, bago ka mag-expand at bago ka humingi ng pera, ano ba ang current kinikita? Positive pa siya. Positive po. Okay, what is positive? So, kanina may sinabi ako kung bakit ako papasok sa negosyo. Sorry. Kung yung kinikita ng pera ko kung saan ko in-invest, halimbawa lang kumikita ng 12% yung pera ko, kunwari lang 12% sa isang taon dito sa isang pinaglagyan ko. Pag nilagay ko dyan sa negosyo mo, kikita ba ng 24 to 36%? Kasi sabi ko, times 2, times 3, kikita ba? Dahil kung kikita lang ng 10%, sigurado hindi ko lalagay yung pera ko. Kumikita na ako ng 12. So, ang pera ba na isasali sa'yo, kikita ng 20, 30, 40, 50% kada taon? May potential ba? Yung tanong ni Arman, ayun yung mentality ng investor. Ng mga investor. Kasi nakalimutan natin akala natin ang investor, tagay na ng pera, okay na yan. Hindi ganun Ang investor niya, kaya nga investor Ang hample niyan, paano palaguin yung resources na meron siya. In fact, di ba, masana sa startups, palakihan ng valuation at saka ng investment, di ba? Pero nakalimutan minsan ng founder, kaya paglagay niya ng pera, tsaka parang nagsisimula yung totoong trabaho. Bakit? Kasi kailangan ibalik natin yung pera plus yung returns na hinahanap. So, yung sasabi ni Arma, then yung mga questions. Are we good stewards of money? And as good stewards of money, we make sure that there is a return on investment. Na kung mag-i-invest man sila sa inyo, kailangan labas yung mga numero, tulad ng sinabi ni Tim. Kikita ba yung pera ko ng more than what I am currently earning? If I put it, kunwari, kung nilagay ko siya sa bangko o nilagay ko siya sa stock market, kung nilagay ko pa yan sa negosyo mo, maganda na ba yung performance ng negosyo na merong kahit na konting siguridad na kikita ng more than dun sa ibang Now, tulad ng sinabi ni Dean, di ba, 8 months pa lang, may pattern na ba? May consistency na ba dun sa kita such that, sa projection ko, makikita ko na talagang kikita yung pera ng investor ko. Kaya naman nagiging attractive, di ba, kahit sa pagpa-franchise. Ganoon din kasi proven na yung business model. Proven na parang nire-replicate ko na lang, i-expand ko na lang. Kamukha Tokyo Tempura. Ilang outlet, George, bago talagang lumaki ang Tokyo Tempura? Ilan ang sinaran mo? Okay. Sige nga, kwento mo, para malaman ng ating On the mentee. first year na Tokyo Tempura, nagbukas kami ng 15. Okay. Ilan sinaran? At the end of that first year, nagsarado ako ng 10. So, 5 lang ang naiwan. So, it took me 3 years para lumaki. Ang tanong ko kasi sa'yo, huwag naman ang sagutin. Ang tanong ko na very basic. Ang negosyo mo 8 months, is he providing your daily money, daily money, to support the whole family at present? Yes or no? Okay. Bale? Bakit may bale? Hindi, may galang na pagtanto. Single pa lang kasi. So, yes. Yes lang. So, Pero, yes. Okay. Second question is, doon sa bago mong tindahan, o sa tindahan mo ngayon, nagkakaroon ka kasi ng benchmarking. Okay? Ano ba yung benchmarking? Number 1, right location. Kasi successful ka ngayon, so right location. Okay? Number 2, right target market. Okay? So ito, in order for you na ma-duplicate to, ang gagamitin mo yung historical. Okay? Of course,
hindi lang yun ang kailangan mo. Kailangan mo pa rin i-master yung operation mo at saka yung supply chain mo. Yeah. Ngayon, ang tanong ko, kasi kung talagang bilib na bilib ka sa negosyo mo, na dapat bilib ka as proponent and founder, you don't need an investor yet. Tataya ka on your own. Dapat yung second store mo, sa'yo pa rin yun. At saka third store mo, sa'yo pa rin yun. Parang kami, yung aming lapid sa Chicharon, yung first pa, wala kaming franchise. Kasi maganda kita. Bakit mo pamimigay ang negosyo sa iba? Kung napakaganda ng kita. Parang anak yan, ang gaganda ng iba. Di ba? Kagabi! Di ba? May kumutok sa bahay ko. Baka qualify natin yung word na ginamit niyang expand. Ano bang expand? Dumami o expand? Another Lumawak outlet. O expand ba another outlet? O expand, baka nagamit lang yung salitang expand, gusto mo lumaki lang yung operation, lumaki lang ang benta. Ang tingin Ano ba, ba? another outlet. Yan bang iniisip mo? Another branch? Another outlet? Ha? Pareho. Hindi, another outlet. O, di ba? Tama naman siya. Pareho. Kasi na-expand, hindi na-expand. Pero wala ka pang wala ka pang parameters. 8 months. Kumbaga yung basihan kung paano ka... Walang matinong investor na nakakaintindi. Kamukha namin, ang tataya. Not you. Anybody else who thinks that after 6 months or even 1 year na nagtakbo ka, hihingi ka na ngayon. Tapos, ang tanong ko, is the investment equity or is the investment alone? Dalawa yun. Dalawa yun. Equity and Namumutang ownership ka ba o ba? nakikisosyo? So, yung hihingi mo investment, ni pag-aari ba sa iyong negosyo or susuklian mo ng dividendo every year? Dividends. Loan yun. Loan. Loan yun. Hindi investment. Ako, para sa akin, huwag ka na kung investor. Hindi, ako muna bago ka yung mag-expand. Ito ba yung namumutakte yung restaurant mo, nakapila mga tao, ang daming order, meron pa nagpapakater, meron pang yung hindi ka magkanda o gaga. Tapos, ang tatanungin pa ng mga popondo o magpopondo sa'yo, makikisosyo o magpapautang. Dapat masabi mo sa akin kung kailan ka mahina benta, bakit mahina benta, sino ang mga lokong empleyado mo, sino ang mga lokong customer, para ilabas ko yung pera ko na hindi mo naman masisigurado dahil wala naman siguradong negosyo. Wala naman siguradong negosyo. Malaman mo lang lahat ng pwedeng pagkakamali o magkakamali, malaking bagay na yun. Kumpara sa sinabi mo sa akin, 8 months, patok na patok, okay, suwabe lahat, planchado lahat. Hindi muna ako sasali. Kasi hindi ka pa nakakaranas ng naloko ka, ninakawan ka. Nakaka-story po yun pag kinento. At saka hindi rin palagi maganda na may partner ka o investor. Kasi nga kagabi, may pumunta sa akin. Kumatok. Sabi ko sa kanya, sige, kung nagmamadali ka, pumunta ka sa bahay. Pero sa bahay ka. So pumunta siya. Siya ay may may-ari ng isang Korean na all you can eat. 199. Oo, napakaganda kasi nagkaroon siya. Samyug sampat? Oo, nagkaroon siya ng natural positioning. Siya yung all you can eat ng masa. Kasi 400, 600. So, 12 stores making a net profit every month, isang tindahan niya, 1 million. So, 1 million times 12, that's 12 million. Okay? Ngayon, may nakakita sa kanya, grupo. Gusto pumasok at 20%. Ang sabi ko lang sa kanya, ano ba ang plano mo? Kasi kukuha ka lang ng investor kung talagang may plano ka, 5-year plan, gusto mo maging 50 stores, di ba? O 100 stores, magkano yun? So kukuha ka ng investor, pwede kasi ibigay mo yung 20%, pero sila magpapasok ng pera to achieve that 100 stores. Pwede rin yun. Sabi ko, kung yun ang gusto mo. Ngayon, entrepreneur ka. Bukas, sabi mo sa akin, kaya ka nagmamadali, sasali ka sa Ironman. Ironman. Okay? Pag may partner ka
hindi mo na pwedeng gawin yun. Yung maglalakwat, saka magpapaalam ka as courtesy to your partner. Okay. Ngayon, pag sumakit ang tiyan mo, hindi ka papasok, hindi ka magpapakita sa komisari mo. Pero kung may partner ka, hindi rin pwede yun. So, it's your choice. Pag ready ka na, malakihin yun, saka kumuha na mag-invest. Pero sa kanya nga, hindi pa. Oo. Magbabayad lang siya ng interest. Dividendo. Oo. Hindi investment yun. Loan. Loan yun. Diba? So, with my correction, namamalo ako ng mentor. Yun. Papaluin kita ngayon, don't call it an investment. You want a business loan that you cannot get in microfinance or bank. There are only 3 F that will give you funding: family, friends, and fools. And financial institution. For the sir. 4. So yung, paminsan, may maloloko ka na bangko, di ba, na paminsan. Pero, to be fair and you're a legit entrepreneur, ang pakiusap ko lang, if you have not tested your business, wag po kayong kukuha ng pera ng iba at yun ang susunugin nyo. Pasunod na muna ang pera nyo. Ang turo ng nanay ko, hindi na bali magkulang, wag lang manggulang. At makakarma po kayo. Remember, kung ang first outlet mo, okay, it is not a guarantee that the second outlet is okay. Success is never final. 15, sinara 10. Ito ngayon, kliyente ko, IN, mga Kastilaloy, binili ng grupo ng, mga wakwak boys. They invested 70 million to expand the outlets of this very high-end chain, di ba? So nagtayo sa Makati, nagtayo sa BGC. The 4 successful outlets nung binenta nung mag-asawang Kastilaloy, they got money from the new investors, from my wakwak gang, 70 million to expand. So ito malaki na ha. So but when they bought the company or brought in 70%, the company was already 18 years. 18 years. Nagtayo ng 2, estansya. At saka nagtayo sa BGC. Unfortunately, pareho lugi. And he is already considering that the company is already 18 years. So, it is not automatic that your success in your individual outlet is transcendent to those that are not. Anong final advice natin kay Yeah. Siguro, kailangan pag-aralan na maigi. Siguro yung benchmarking is important. Yep. Kailangan tayo magawa ng benchmarking. Anyway, I think mag-uusapan natin. Ayan, so si George ang pinaka bihasa kasi 15 ang tinayo ng unang taon, nagsara 10. Yung isang mong concept, unang-unang outlet sarado. Actually, may bago kong brand ngayon. As a benchmarking siya. Maganda sa Mega Mall, maganda sa San Lazaro, pero yung 3 hindi siya maganda. So benchmarking ako yun. So humahanap ako ng tamang formula how to do it. Yun ang pinakamasakit. Actually, yun yung tinatawag master's degree in entrepreneurship. Yeah. Kasi yun yung pinakamahal. Sumusunod ka. Sumusunod ka kayo. And ang maganda lang kay George, not because kaibigan namin, pag ikaw ay hindi nag-igido sa outlet, may ano ka, may tulong kang sinusole. So pag ikaw ay negosyante, legit ka, legitimate, ethical, professional, it is incumbent upon you na pag ikaw ay nagbigay ng promiso at hindi natuloy, lulunukin mo ang pride mo at isusoli mo a big portion of the money
of your investor. Yun po ang tunay na negosyante. Pag hindi ka ganon, then something is definitely wrong. Ang habol mo lang, pera-pera. Sayang. Entrepreneurs are never about money. Huwag mo natin kalimutan, si Miss Sophie nanonood raw Ay! Sophie! Madam Sophie! Oo! Yun Oo, po, yan. ang laki po ng binawas ng timbang nyo. Oo! Sinabi mo pa yun. Love you, Abangan Sophie. niyo po yung picture namin with Miss Sophie. Oo, yan. Go Negosyo Facebook. We love page. you. Ah. Pizza, we love you. Shout out to Miss So, Sophia Ramos. siguro para kay Ma'am Camille. masterin mo pang mabuti yung negosyo. Alam mo, pag minsan, pag maganda yung negosyo mo, hindi mo kailangan maghanap ng makikisosyo o magpapagutang sa'yo. Sila lalapit sa'yo. Yun. Yun ang pinakamaganda. Yun ang pinakamaganda. So, Hindi, kahit lapitan ka. Pag maganda, hindi mo bibigay. Kailangan sa tingin ko malinaw lang yung dahilan kung bakit ka naghahanap ng investor. Dapat malinaw na malinaw. Kailangan ba talaga o may iba pang paraan para makuha yung pangkapital? O kailangan ba talaga maghanap ng ibang tao para sa inyo? Alright. Ayun, sige. Mamaya po may pwede pa po ipagpatuloy yung mentorship with Miss Camille, no? After nitong ating online. And for those na gustong magpa-mentor din, punta lang kayo sa next schedules ng Mentor Me Online. And Kailan na sunod? January 28, franchising po with... Sa Pabalik inyo. ulit. Inaayos namin yung schedule. Pero that's January 28. Saan yun? Dito, sir. So mapupuno ito. Yes. We're also inviting everyone po, negosyante sa nanonood, to visit our pabalik-balik ka co-working rito, space Mr. George, here ha? in RFM. Masarap bumalik dito. Bakit? Oo, walang pagkain. May opisina kayo. Pwede pa pumagat, no? Shout out nyo rin si Sophia. Shout out nyo rin si Sophia. Sophia, shout out po. Ibig sabihin na magpadala ng tempura dito. Ay, Sophie! Masarap Hi, po bumalik Sophie. dito para sa pagkain. Sabihin mo, sir. Yeah. Shout out po para sa pagkain. Ma'am Sophie. Burger. Ayan, sige. Ito po, to summarize our mentorship na po, before na din. Ayun nga, as we look back on our 15 years in Negosyo, ano po yung mga memorable experience, yung mga tutunan nyo rin as mentors, as Negosyo mentors? Sir George, kayo na. Memorable na natutunan namin as mentors. Learnings, experiences as mentors, yung mga nabago niyong buhay na mentees, yung mga tumatak sa inyo. Ako, sasagot ka kasi may kodigo. Ay, Sige, ikaw nga. Personal lesson ko. Meron ka pala. Binigyan ako assignment ni Dean George. Tinanong kita kanina, di ba? Sa bonus 5 natin. Hindi mo na Ako, kaya. dahil dito sa Go Negosyo, naging aktibo, naging mentor, entrepreneur, at kasalukuyan nagne-negosyo at nagpapatakbo ng negosyo. Murphy's Law. Ano yung Murphy's Law, Dean? Lahat ng inanda mo, pinaganda mo na, may palpak pa rin na, meron pa rin palpak na mangyayari. Yung palpak na mangyayari, okay lang, basta sabi nga ni Papi, Henry Tenedero, hindi sa dapa, kundi sa pagkabangon or pagka-bounce. Ang natutunan ko dun sa Murphy's Law, basta maging fat. Rowan, bakit ka tumingin? Nung sinabi kong fat. Fair, accountable, transparent. Yan ang natutunan ko. Second, yung totoong magaling magbenta ng negosyo, produkto o serbisyo, hindi dun sa kumukuha lang ng order, mataas ang benta, ay magaling sa bentahan. Ang magaling na nagbebenta, yung makapagbenta ng produkto o serbisyo sa mga taong ayaw o hindi hinahanap yung produkto mo. Yun yung magaling magbenta. Hindi ko nalaliman doon, pero para sa akin yun ang talagang magaling o maliwanag sa salesmanship. Dahil kahit anong negosyo, there's an element of salesmanship. At yung sinabi ko na kanina, communication. Communication sa supplier, sa kliyente, sa co-investor, sa publiko, kung nag-PR yung negosyo. Communication is very, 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 very important.
na lesson na natutunan ko tapas, gano'ng katagal? 15 years? 15. 15 years. So, yun lang. Sa maikli kong kodigo. Natotoo naman. Siguro ayusin natin yung tanong. Ang most memorable mo sa Go Negosyo for 15 years. Ang lesson din sa akin. Kasi ang hirap na sagutin yung unang question niya. Siguro the most memorable is of course yung mga nai-stranded tayo. Stranded tayo sa Baguio. Diba? Ang sarap nun. Kasi papasok ka, like ako, sa Sorsogon, finlighting po kami ng Go Negosyo para magturo sa Sorsogon. Ang nangyari po, clear weather po ang pag-landing namin. Okay? Tapos ang aking kaibigan dumating po doon. Okay? Si Carlo, dumating po si Carlo. Okay? Siya po una sa top. Umaga siya, hapon ako. Pagkatapos siya ng top, umalis siya. Ako, naiwanan tayo sa Baguio. Okay? So several days po kami andun. Several days, naipit, di ba? Kaya ang lakas-lakas ng Baguio eh. Sino kasama mong taga-Goneg doon? Ha? Ano kasama mo? Ang kasama ko tiga-Goneg kasi, si... Si Den? Hindi, si Den. Si Rowan? Hindi, si Rohan. Si Flor tuloy. Si Flor. Si Mami Flor. Ay, Mami Flor. Si ano? Mami Flor. Yung sa Amerika na sexy. Oo. Basta. So, yun yung most memorable. Other most memorable is kasama ko si PA. Umakyat kami sa isang bundok. Okay, na may sarili sila reyon. Okay? Para naka-confine sila doon sa sariling mundo nila. Oo. Natulog po ako sa matigas na kama. Tapos madaling araw, okay, may tumutunog, ang dami-daming mariposa. Kumakatok, gusto pumasok sa nipaat natin. Bakit? Sa bundok yun. Bundok. Kasi nakakatakot kaming dalawa ni ano. Ang lesson naman na natutunan ko sa Go Negosyo is to share, to be a real mentor. Mentor po na more than, hindi lang po mentor kung may picturan, hindi lang mentor pa may event. Mentor na i-extend mo pa, to give more. Diba? So yun ang natutunan ko in 15 years. Sabi. Sir Henry? Nice. Okay. Sabi. Akin ang pinaka-memorable ay makilala ko sila. Talaga? Oo naman. Ang tunay na tao sa isip, diwa at gawa. Ang lesson ko lang ay naniwala ko na to live a meaningful life, you have to experience many short deaths in your own life. Ang tunay na tagumpay ay ganyan. Yakapin mo kung ano yung nangyari sa'yo, pero hindi pa tapos. Kailangan move on, tuloy-tuloy na. At the end of the day, maligaya ka pa, nag-grow ka ba, valuable ka ba. If that is the case, pwede mo nang yakapin ang susunod na buhay na tadhana. Ganda. Galing. Diba? Okay. May comment lang kita sa Paul Junathan. Galing, I'm from Sorsogon. Uy! Hi! Hello! Susugot. Okay, Siya yung mariposa. Ako na lang muna parang si Dean. Okay. Busy si Sir Carlo. Memorable palagi naman is memorable sa akin kapag yung nakikita ko ng mga bagong produkto o serbisyo sa mga mentees natin. Kasi kung saan kami, kung saan tayo nakakapunta, right? And there's always a new product na parang, paano na naisip yun? Ano ibig sabihin nun na hindi lang porket nasa Maynila kasi Cebu at sa mga major cities, doon na nagagala yung mga bago at unique. In fact, marami din na magagaling at magagandang produkto sa bawat parte ng Pilipinas. Lesson, and ito I think na kailangan tandaan natin also as mentors na kahit na kami nag-mentor, kami rin ay natututo sa ating mga mentees. Yun na important. Two-way yan. So ako, excited ako palagi kapag kami namimit tayong mga mentees na nagtuturo din sa atin. Right? So natututo ko sa Direct or indirect. Ganda. Ganda. So, Master. Okay. Well, what? Tapos na sila. Master din eh. Ano bang tanong? Memorable memorable. Magkano daw ipe-pledge mo para doon sa merienda? Binigay ko na sa Binigay ko na sa UST. 500,000.
kulang kayo, di ba? Nadagdag pa, di ba? Oo. Kasi scholars yun eh. Ano naman most memorable? Memorable. Tinitingnan mo patuloy yung Hindi, memorable. Ano mo sa Facebook ha? Kung ano yung mga Memorable. memories mo. Memorable. Memorable Hindi. negosyo experience. Para lang, Para ka Netflix, nagbabaper. sabi ko dito, congratulations to 15 years of Negosyo advocacy. If I were to sum it up, ayan, sama rin natin, diba? Sa akin. The journey of our angelpreneurs have been a fulfilling one. And personal highlights, it is through Negosyo, I met Brother Bo Sanchez, who I became his mastermind mentor. Selfie and groupie from two presidents, Duterte and PGMA, and a morning talk with my senator and would-be president, Miriam Santiago. Siya po ang nag-launch ng aming 21 Hakbang. Authorship of 2 best-selling books, 21 Steps, How to Start Your Negosyo, and 21 Hakbang sa Pagninegosyo. And then, I had 3 more. Through Negosyo, na-practice ko ang aking authorship, nagdagdag pa ako ng 3 best-selling. I'm writing my 6th book ngayon, Negosyo Start, S-T-A-R-T, sinabi ko lang, and Negosyo Grows, G-R-O-W-S. Puro acronym po yun. And then, amongst lahat po ito, I am proud that we are all pioneer mentors during the Amen. Natakban lang tayo sa picture 18. And then, sabi ko dito, thank you, Joey, Segmon, and the PCE team for a fun-filled journey and opportunity. Ito yung kaduktong. Natuto tayo, naitanim ni Joey at ni Mon sa atin. Together with the core angelpreneur. Kaya makita nyo yung aming medallion dito that we proudly wear. We have grown into our own advocacy seats. Lead More, kami ni Tess di Makulangan. Kali Negosyo si George si Jenny. Entrepreneurial si Paulo Tibig. Startup Village si Carlo Calimon. Life Skill Movement Henry Eder. Peaceabilities Arman Benko. Manok Mabuhay Dix Badlang Bayan. Wala mo akong naniwala. Di ba? It is our pledge. Everybody here with the podcast, our commitment to continue supporting Negosyo projects with Merly and Jingay Ontiveros as well as DTI for the next decade. Maraming salamat. Para ba hindi ko para hindi ko parang nagpaalam na rin. Hindi ba? So again, maraming salamat sa ating mga mentors. I'm sure marami natutunan yung ating mga... O yung mga next batch of mentors naman, para naman na the new breed, di ba? O kami, the old breed, di ba? Okay. So ay maraming salamat po again, mentors. Mula sa behalf of Negosyo, sa aming mga kasamahan. And ano naman kayo, tawag dito, palakpak naman kayo. Hindi ko mag-group ha, bro. May group picture ha, group picture. May mga group ha. Hindi ko mag-group ha. Later. Off cam. Group ha, hindi yung mamimili ka lang kung sinong ihataw mo ha. Ayan, sige. Mga negosyantes, maraming salamat po sa pagtutok sa Mentor Me Online. So next schedule po natin is January 28. Ang pag-uusapan po natin ay franchising. Wow! Ayun lang, dito rin, dito. Dito rin po yan. Punta lang po kayo sa, we are inviting you to visit our co-working space, Prosperity Hub ng Negosyo. Dito sa second floor ng RFM Corporate Center, dito po yun sa Pioneer, Streets, Mandaluyong City. And of course, download our Mentor Me app sa Apple Store and Google Play Store. And sige, maraming salamat po. And sabay-sabay po tayo. Sabihin natin yung ating motto. 1, 2, 3, go. Pilipinas! Pilipinas! Angat! Lahat! Isa Ay, po. parang- 1, 2, 3, Parang go. coordinate pa rin. Pilipinas! Angat! Lahat! Walang kabuhay-buhay. Isa pa. Ulit. Dapat lahat tayo. Bata, count of 3 ha. Count of 3. Team audience. Team audience ha. 1, 2, 3. Pilipinas!